Ang pagbabalik ni Donaire sa ibabaw ng lona, mga artista humanga. Pati si dating Pangulong Estrada napatayo sa tuwa. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. October 18, 2014, sa Carson, California, matatandaang nakaharap ni Nonito, the Filipino Flash, Donaire, ang undefeated Jamaican boxer na si Nicholas the Axeman Walters, na para sana sa pagdepensa ng ating kababayan sa kanyang WBA Super Bantamweight title ay nadali nga siya dito via 6th round TKO. Another hard right hand by Walters. Donaire gets in a left hook. Walters with two more right hands, and Donaire is down again. And I don't know if he'll get up. He won't get up this time. He's up, but Raul Caiz is going to stop it. Matapos ang nakakalungkot na pangyayari mga pre, isang taon makalipas ay muling nagbalik si Donaire sa ibabaw ng lona at sinabing mas malakas na version ng The Filipino Flash ang kanyang ipapamalas. March 28, 2015, ang unang pagbabalik niya ay makakalaban niya ang matibay na Brazilian na si William Prado, na gaganapin mismo dito sa Pilipinas sa Araneta Coliseum eksakto. Ang laban ay para sa bakanting NABF o North American Boxing Federation Super Bantamweight title. Bit-bit ng Brazilian ang record na 24 wins, only 4 defeats, 1 draw at 15 dito via KO. Habang sino nito ay may kartadang 33 wins, 3 defeats at 21 dito via KO. Galing sa panalo itong si Prado nang in-knockout niya ang kaniyang kalaban na si Marcelo Bispo, habang si Donaire naman ay galing sa mapait na pagkatalo sa kamay ni The Axeman Walters via 6th round TKO. Sa gabi ng sagupaan, unang round pa lang makikitang mas agresibo itong si Nonito. Sa mismong gabi ng laban ay halatang kontrolado agad ni Nonito ang bakbakan. Halatang di kinakaya ng Brazilian ang lakas ng patama ng ating kababayan. Malimit bumato ng suntok dahil panay depensa na lang, habang si Donaire ay panay ang patama at nag-aabang ng butas para bitawan ang pamatay na kaliwa para tapusin agad ang laban. Round 2 ay dito na pinaulanan ni Donaire ang Brazilian. Di na nakasagot sa dami ng suntok na binibitawan, kaya naman napaatras na lang ito na tila ayaw na sa bakbakan. Tinapos na rin ng referee ang laban dahil sa wala nang sagot si Prado sa dami ng patama ni Nonito. Inawat na oh. Tagumpay ang pagbabalik ni Donaire. Panalo siya via 2nd round TKO at nakuha ang titulo. Sobrang natuwa din ang mga nanonood ng live sa kanilang laban, mapa-artista o sikat na personalidad man at kahit simpleng mamamayan. Matapos ang bakbakan ay nagretiro na rin itong Brazilian. Nagtapos ang kanyang karera na may kartada na 22 wins, 5 defeats, 1 draw at 15 via KO. Shout out kay Marlon Loares, Crison Ritsino, Silvans Vlog, Gio Mantips, Giras 101, Abots Way, Mac Denver Gonzales, Silio Veloso, Mahal Bugas, Mr. Mananabas TV from Iloilo, Kram TV, Oliver Tinid, Bongski TV Vlog, David Balayan Vlogs, Roel Adante, Georgie Zerna. Maraming salamat sa panonood mga pre. As always, amping permi.